Magandang gabi o tanghali sa inyong lahat ng aking mga tagapanood. May kahindik-hindik akong ibabalita sa inyong lahat kaya inaanyayahan ko kayong makinig. Sa ginagawa kong recap ay naabot na natin ang huling materyales na maari kong matranslate sa Tagalog kaya hindi na muna natin magagawa ang isang beses kada araw na upload sa kwento ng ang muling pagkabuhay ng pinakamalakas na emperor sa katawan ni Li Yunxiao, para sa kaalaman ng lahat ay itutuloy ko pera ng kwento subalit ang upload na natin ay isang beses sa isang linggo lamang dahil dalawang chapter lamang ang nilalabas na materyales kada linggo. Subalit hindi nyo kailangan mag-alala dahil marami pa tayong mga kwento na magagawa ko na sigurado akong hinding-hindi nyo pagsisisihan na mapanood at mapapakinggan, muli maraming salamat sa walang sawang suporta at abangan nyo ang susunod nating kwento. Sa nakaraang video ay natapos tayo kung saan lumitaw ang isang misteryosong nilalang na hindi magawang makita ng matataas na elder sa Dust Flame Empire. Si Leon Shao na nasa gilid ay pinagmamasdan lamang ang malakas na nilalang at batid niya na ang level nitong taglay ay Martial Supreme Realm. Hindi siya makapaniwala na maging siya ay nahirapan maramdaman ang presensya ng malakas na nilalang kahit na ito'y nasa malapit lamang. Ilang sandali pa ay binigyan na ng matalim na titig ng malakas na nilalang si Leon Shao at napagtanto ni Leon Shao mula sa mga mata nito na ang gamit nitong teknik ay ang emotion neglect heavenly tomb teknik. Agad na bumaba si Leon Shao para komprontahin ang malakas na nilalang dahil wala na siyang pagpipilian gayong batid na nito ang kanyang lokasyon. Namangha ang Marshal Supreme sa ginawa ni Li Yun Shao na pagbaba dahil nagawa ni Li Yun Shao na makita ang Marshal Supreme domain na ginamit nito. Nagpakilala ang malakas na nilalang bilang Emotion Severing Mountain sect leader Leng Xingbo na siyang master ni Zhou Yushan na kamakailan lamang ay tinalo ni Li Shao sa Life and Death Battle Arena. Dagdag pa niya na naparito lamang siya para kunin ang kanyang Shining Frost Machete na kinuha ni Li Yunxiao. Kinabahan si Li Shao sa kanyang nalaman dahil hindi niya inaasahan na mangyayari ito. Nakita ni Leng Xingbo na kinakabahan si Li Yun Shao kaya sinabihan niya ito na wala si Li Yun Shao dapat ipag-alala dahil narito lamang siya para kunin ang kanyang Shining Frost Machete dahil ito ay sumisimbolo sa kanilang sect at hindi maaring mapunta sa kung sino mang hindi nila kaanin. Batid ni Li Yun Shao na totoo ang mga sinasabi ni Leng Xingbo at wala itong balak na masama sa kanya kaya ginamit niya itong dahilan para makapang lamang na sa kapwa. Sinabi ni Li Yun Shao na napanalunan niya ito kaya naman kung nais niya itong makuhang muli ay maari niya itong bilhin sa kanya. Gamit ang seryosong mukha ay sinabi ni Leng Xingbo na ang ipinupunto ba ni Li Yun Shao ay kailangan nilang maglaban din at manalo para makuhang muli ang kanyang sandata. Sa nakitang pagbabago ng emosyon ni Leng Xingbo ay napa ang pagiging patay gutom niya at agad na ibinalik ang Shining Frost Machete sa takot na baka maglaban na sila. Sinalo ni Leng Xingbo ang Shining Frost Machete at sinabing nang hihinayang siya kay Shao dahil nais niya sana itong kuning disciple subalit hindi angkop ang pangangatawan ni Liyun Shao para sa kanilang teknik. Maya-maya pa ay biglang napahinto si Leng Xingbo nang may maramdamang kakaiba sa kanyang Shining Frost Machete at kitang-kita sa kanyang ekspresyon na hindi niya ito nagustuhan. Kinabahan lalo si Leon Xiao dahil mukhang batid na ni Leng Xingbo ang nangyari sa Shining Frost Machete nang gamitin niya ito sa huling salpukan nila ni Lu Qingyang. Walang ano-ano ay mabilis na tinutok ni Leng Xingbo sa leeg ni Leon Xiao ang Shining Frost Machete at kitang-kita ang kagustuhan nitong paslangin si Leon Xiao. Tinanong ni Leng Xingbo si Li Xiao kung anong nangyari sa kanyang Shining Frost Machete dahilan para mawala ang lahat ng spirit sa loob nito na para bang namatay ito at nawalan na ng saysay. Sa pag-aakalang makakalusot si Li Yun Xiao ay ninainspa niyang ilihis ang usapan subalit binyantaan siya ni Leng Xingbo na kung hindi siya mabibigyan ng maayos na paliwanag ni Li Yun Xiao ay tiyak na dadanak ang dugo sa kanyang kinatatayuan. Sinabi ni Li Yun Shao kay Leng Xingbo na muling pakiramdaman ang emosyon na nagmumula sa Shining Frost Machete at husgahan kung nagsisisi ba ito sa nangyari sa kanya. Pinakiramdaman ni Leng Xingbo ang Shining Frost Machete at totoo ang sinabi ni Li Yun Shao na bagamat tuluyan nang ang namaalam ang spirit sa loob nito ay punong-puno naman ito, ng saya at walang halong pagsisisi sa nangyari. Maya-maya pa ay biglang nagulat si Leng Xingbo dahil ang huling presensya ng spirit mula sa Shining Frost Machete ay nagpakita at niyakap si Leng Xingbo sabay nagpasalamat sa kanilang dalawa ni Li Yun Shao sa pagiging parte nila ng kanyang buhay bilang pinakamahusay niyang master. Bilang bawi sa nagawa ni Li Yun Shao sa sandata ni Leng Xingbo ay binigyan ni Li Yun Shao ito ng isang matalinghagang tanong na labis na makakatulong kay Leng Xingbo. Ilang sandali lamang ang nakalipas ng magsalita si Li Yun Shao ay nagkaroon na agad ng resulta si Leng Xingbo kaya naman binati siya ni Li Yun Shao dahil nagawa nitong umangat ng level. Ang seryosong mukha ni Leng Xingbo ay napalitan ng saya dahil hindi niya lubos akalain na ang matagal na niyang pagkakatigil sa pagangat ng cultivation level ay magagawang solusyonan lamang ng ganun kadali. Sa mga puntong ito ay tanggap na ni Leng Xingbo na wala na nga ang kanyang shining frost machete kaya naman nagpaalam na siya sa kanyang matalik na kaibigan at inihulog ito sa pinakailalim ng kalupaan para doon na mahimlay ng payapa. Isinara na ni Leng Xingbo ang kalupaan at nagpasalamat kay Li Yun Shao sa ginawa nitong tulong sa kanya pati na rin sa kanyang shining frost machete. Bilang pagtanaw ng utang na loob ay nais ibigay ni Leng Xingbo ang kanyang anak na babae kay Li Yunxiao subalit mabilis itong tinagihan ni Li Yunxiao. Ang kapatay guto man ni Li Yunxiao ay bigla na namang umandar at biglang niyaya si Leng Xingbo sa gaganapin niyang auction sa Marshall Flame City na labis naman kinatuwa ni Leng Xingbo dahil si Li Yunxiao lamang ang natatanging nakagawa nito sa kanya. Agad na umalis si Leng Xingbo at naiwan si Li Yun Xiao mag-isa kaya naman mabilis na itong nagtungo pabalik sa Marshall Flame City para paghandaan ang darating ng auction. Sa kapitolyo ng Dust Flame Empire ay nagkaroon ng maliit na commotion kung saan nagkatagpo ang Mando Commerce Guild pati na rin ang isang Marshall Supreme na kilalang Flying Cloud Hand na si Lord Wei ng Thousand Treasure Tower. Maya-maya pa ay dumating na si Li Yun Xiao kasama si Ding Linger. Nagkatinginan ang dalawang young lady ng magkalabang Commerce Guild at kitang-kita sa kanilang dalawa na hindi sila magkasundo. Ang kasamang martial artist ng kalabang Commerce Guild ay sinubukang paringgan si Ding Linger subalit inentala ito ni Li Yun Shao at tinanong kung sino ang mga ito at kung maari ba niyang bigyan ng matinding sampal ang lalaking nasa kanyang harapan dahil hindi niya gusto ang pagmumukha nito. Ipinakilala ni Ding Linger kay Li Yun Shao na sila si Hefeng na isang Martial Emperor at si Shu Luya na pinakamalakas sa new generation ng Mondo Commerce Guild. Huling ipinakilala ni Ding Linger si Lord Wei kay Li Yun Shao bilang Finance Minister ng Thousand Treasure Tower at ipinakilala din sa kanilang lahat ni Ding Linger si Li Yun Shao bilang City Lord ng Martial Flame City. Si Leon Shao ay umupo sa harap ni Lord Wei at kinamusta ito nang biglang sumingit si Shu Luyan para itanong kung si Leon Shao ba talaga ang kaharap niya na tumalo kay Lu Qingyan kamakailan lamang. Hindi naniwala si Shu Luyan na ang kanyang kaharap ay ang totoong si Leon Shao dahil nakita niya na isa lamang itong six-star martial lord na kaya niyang paslangin sa isang pitik ng daliri lamang kaya malabong matalo si Lu Qingyan na may lakas na martial emperor dito. Imbis na mainis si Li Yun Shao ay pinagtripa na lamang niya ang hangal na si Shu Luyan. Nainis si Shu Luyan kay Li Yun Shao dahil hindi siya nito sineseryoso gayong isa siyang importanteng tao. Sa kanilang usapan ay patuloy na hindi nirrespeto ni Li Yun Shao si Shu Luyan kaya nagalit si Heping bilang guardian nito. Nagpakawala ng malakas na aura si Heping para atakihin si Li Yun Shao at hindi ito nagustuhan ni Lord Wei dahil isa itong kalapastanganan sa kanya. Si Li Yun Shao ay malapit ng tamaan ng atake ni Heping subalit hindi ito pinansin ni Li Yun Shao at patuloy na kinakausap si Lord Wei. Nabigla si Lord Wei sa pagiging kalmado ni Li Yun Shao kahit nabatid nitong mayroong malakas na Martial Emperor ang papalapit sa kanya. Bago pa man makatama ng atake ng tuluyan si Hepeng ay pinigilan na siya ni Lord Wei at isang kumpas lamang ng kanyang daliri ay napawalang bisa agad ang isang Martial Emperor na si Hepeng. Nagpagulong-gulong si Hepeng sa sahig sabay sinabi ni Lord Wei na kung walang importanteng sasabihin ng Mando Commerce Guild sa kanya ay magsipag-alis na ito dahil naabala nila ang gagawing usapan nila ni Li Yun Xiao at Ding Linger. Hindi naman tumutol ang dalawa at agad na umalis subalit bago umalis si Shou Luyan ay nag-iwan ito ng mensahe kay Li Yun Xiao na hihintayin niya si Li Yun Xiao sa loob ng Mount Mero at doon titingnan kung totoo nga ba ang balibalita na tinalo nito si Lu Qingyan kini kaya't naman ni Ding si Li Yun Shao na bigyan ng leksyon si Shou Luyan pagdating ng panahon na makapasok na sila sa Mount Miro. Dahil wala na ang gumugulo sa kanila ay sinimula na nilang pag-usapan ang kanilang pakay kaya sila nagkaroon ng pagpupulong. Diniretso na ni Lord Wei sila Li Yun Shao at ipinagbigay alam na kasalukuyang walang Tower Master ang branch ng Thousand Treasure Tower sa Dust Flame Empire dahil si Master Shu na dating Tower Master ay matagumpay na naging isang 6-tier refiner sa tulong ng Sun Yuan Kill recipe na nabili niya kay Li Yun Shao kaya kasalukuyang itong nananatili sa deity transformation si para ipagpatuloy ang kanyang pag-ensayo. Tinanong ni Leon Shao kung sino na ang susunod na Tower Master kung gayong hindi na makakabalik si Master Shu. Sumagot naman si Lord Wei na pinagpipilian pa sa dalawa nila Elder Yin at Guardian Gan kung sino ang karapat dapat sa kanila. Lumapit si Lord Wei kay Leon Shao para ipagbigay alam na kasalukuyang lamang si Guardian Gan sa pagitan nila ni Elder Yin na maging susunod na Tower Master subalit batid ni Lord Wei na si Leon Shao ay mayroong koneksyon kay Elder Yin kaya naman nahihirapan siyang magdesisyon. Batid na ni Leon Shao na nais gamitin ni Lord Wei ang pagka-promote ni Elder Yin sa pagiging Tower Master para makakuha ng pabor sa kanya. Sumagot si Leon Shao na totoo na mayroong koneksyon si Elder Yin sa kanya subalit hindi niya malaman kung anong kinalaman nito sa pagpili ng susunod na Tower Master. Ipinaliwanag ni Lord Wei na kung hahayaan niyang ang Thousand Treasure Tower ang mamahala sa gaganaping auction ni Leon Shao ng mga kristal ay si Elder Yin na ang magiging susunod na Branch Tower Master. Dagdag pa niya na makakatulong ito kay Leon Shao dahil batid nilang hindi magiging madali ang magaganap na auction gayong maraming malalakas na forces ang magkakaroon ng interest dito kaya nakakatiyak siya na kakailanganin nila Leon Shao ng malaking backer para mapagtagumpayan ito. Tinanong ni Lord Wei kung handa ba ang Commerce Guild nila ding linger kung magkataon na Maki-sali ang mga halimaw na forces sa buong kontinente. Napaisip si Ding Linger sa sinabi ni Lord Wei dahil totoo ang lahat ng ito at kasalukuyan silang walang kakayahan na pamahalaan ang magaganap na opsyon subalit napakalaking oportunidad ito para muling ipakita sa buong kontinente ang presensya ng kanilang Tianyuan Commerce Guild. Naalala niya noong unang sinabi ito ni Li Yun Shao sa kanya ay punong-puno siya ng saya subalit na palitan ito ng pagkalugmok ng malaman niyang hindi aabot ang kanilang main forces para tulungan siya na may rouse ang magaganap na auction. Ang Marshall Flame City ay kasalukuyang nakasara at walang maaring lumabas at makapasok dahil nasa pamamahala ito ng tatlong pinakamalaking forces sa kontinente. Iminungkahi ni Lord Wei na kung papayag sila Leon Shao at Ding linger na ang Thousand Treasure Tower ang mamahala sa option ay wala na silang dapat ikapangamba dahil sa lakas ng Thousand Treasure Tower ay walang sinuman ang magtatangka na banggain ito. Dagdag pa niya na malaking tulong ito sa nanghihinang commerce guild nila Ding linger dahil malalaman ng buong kontinente na mayroon silang koneksyon ng Thousand Treasure Tower kahit papaano. Napaisip ng malalim si Ding Linger dahil ang kanyang magiging desisyon ay magkakaroon ng malaking pagbabago sa kanilang Tianyuan Commerce Guild. Dahil nakita na ni Leon Shao na nagigipit si Ding Linger ay sumabat na siya sa usapan at pinayagang makisali ang Thousand Treasure Tower subalit hindi magbabago na ang Tianyuan Commerce Guild ang magiging unang tagapamahala ng nasabing auction at magiging supporting role lamang ang Thousand Treasure Tower. Sa sinabi ni Leon Shaw ay hindi pumayag si Lord Wei dahil ang Thousand Treasure Tower ay ang pinuno ng pitong pinakamalalaking commerce guild sa buong kontinente kaya hindi sila maaring maging pangalawa lamang sa Tian Commerce Guild na isa lamang maliit na commerce guild. Mapangasar na sinabi ni Leon Shaw na walang dapat ikabahala si Lord Wei dahil ang Thousand Treasure Tower ay hindi talaga magiging pangalawa dahil may ibang nakalaan sa posisyon na yun. Sa sinabi ni Li Yun Xiao ay nagtaka sila Lord Wei at Ding Lingger. Sinabi ni Li Yun Xiao na ang Thousand Treasure Tower ay magiging pangatlo dahil ang pangalawa ay ang Alchemist Association na nakausap na ni Li Yun Xiao. Nabalot ng paggalugmok si Lord Wei sa kanyang nalaman dahil kung totoo ang sinabi ni Li Yun Xiao ay mukhang wala silang magagawa dahil ang Alchemist Association ay mas mataas ang posisyon sa kanila pagdating sa impluensya sa buong kontinente. Tinanong ni Lord Wei kung paano ni Leon Shao napapayag ang Alchemist Association na siyang kabilang sa pinakamalakas na forces sa kontinente. Hindi naman siya sinagot ni Leon Shao at sinabi lamang na wag na itong alalahanin at pag-isipan na lamang kung nais bang makisali ng Thousand Treasure Tower sa magaganap na auction at maging ikatlong supporter lamang. Namangha naman si Ding Linger dahil mukhang naresolba na ang kanilang problema kahit hindi na tumulong ang Thousand Treasure Tower. Sa isip-isip ni Leon Xiao ay walang magagawa ang Alchemist Association kundi pumayag sa kanyang gustong mangyari dahil kinakailangan din naman nila ng malaking halaga para bilhin ang kanyang martial technique. Sa huli ay pumayag na si Lord Wei na maging ikatlong supporter lamang dahil wala naman na silang pagpipilian pang iba. Masaya si Ding Linger dahil tuluyan nang ang neresolba ang kanilang mabigat problema. Makalipas ang tatlong araw ay dumating na ang nakatakdang oras para sa auction subalit hindi naging maganda ang bungad ng umaga dahil maraming nagpo-protesta sa sobrang mahal ng entrance finila Li Yun Shao na aabot sa isang milyong primordial stone. Ang ilan ay nagtangkapang sa lakay ng mga commander subalit hindi sila nagtagumpay dahil kasalukuyang nababalot ang Marshall Flame City ng formation kung saan pinapanatili nito ang kaayusan ng buong lungsod. Si Leon Shao na nasa isang silid lamang ay agad nag-eensayo subalit naramdaman niya ang core ng formation na ni-set up ng Free Big Forces sa itaas ng Marshall Flame City. Gamit ang Soul Manifestation ay tiningnan ito ni Li Yun Shao at hinanap ang pinaka-core ng formation para subukan itong kontrolin. Ilang sandali pa ay tuluyan nang nakita ni Li Yun Shao kung saan sa mga pilar nakatago ang core formation at agad na binuksan ito para tingnan ng loob. Nakita ni Li Yun Shao ang lumulutang na core formation at agad na ginawa ang operasyon na kontrolin ito gamit ang kanyang teknik. Dahil bihasa si Li Yun Shao pagdating sa mga ganito ay madali lamang niyang nagawa ang makontrol ito subalit biglang dumating ang mga elder na pinadala ng Free big forces para bantayan ang core formation. Agad na form si Li Yun Shao sa imahe ng dragon para hindi siya mamukhaan ng mga elder at mabilis na tumakas. Sinubukan pa siyang hulihin ng mga ito subalit bigo silang magawa ito dahil kung usapang soul attack lamang ay walang makakatalo kay Li Yun Xiao. Hindi na hinabol pa ng mga elder si Li Yun Shao at agad na tiningnan ang core formation at wala naman silang nakitang problema dito kaya pinabayaan na lamang nila ang nangyari. Nakabalik na muli si Leon Xiao sa kanyang katawan at masaya siya dahil napasa kamay na niya ang buong formation na bumabalot sa Marshall Flame City dahilan para siya na ang maging pinakamalakas sa loob ng lungsod. Sa harap ng Marshall Flame City ay patuloy pa din ang pagpoprotesta ng mga Marshall artist kaya lumabas na si Leon Xiao para patahimikin ito. Madiing sinabi ni Li Yun Shao na magsipaglayes na ang walang kakayahan na magbayad ng isang milyong primordial stone kung ayaw nilang masawi ang kanilang mga buhay. Isang hangal ang nagtangkang kalabanin si Li Yun Shao subalit ng lapitan ito ni Li Yun Shao ay mabilis itong tumakbo sa karamihan. Sa kanilang nakitang bilis at lakas ni Li Yun Shao ay napagtanto nila na tila ba si Li Yun Shao ay hindi apektado sa restriction ng formation at taglay-taglay pa ito ang kanyang lakas bilang martial artist. Hindi makapaniwala ang mga martial artist na silang lahat ay walang magagawa kay Leon Shao dahil ang formation ay pinipigilan sila na gamitin ang kanilang cultivation level habang nasa loob ng Martial Flame City. Umalis na si Leon Shao at sinabing ipagpatuloy ng muli ang pagpapasok ng mga nais makisali sa auction. Napuno ng katahimikan ang buong lugar nang makaalis si Li Yun Shao daladala ang World God Monument dahil lumabas sa kanilang harapan ang malaking bakas na dulot ng ginawang atake ni Li Yun Shao. Habang pabalik si Li Yun Shao sa loob ay hinarang siya ng prinsipe at tinanong kung bakit hindi apektado si Li Yun Shao ng formation gayong dapat lahat ng nilalang sa Marshall Flame City ay apektado nito. Hindi ito sinagot ni Li Yun Shao dahil walang karapatang malaman pa ito ng hangal na prinsipe. Dahil ayaw sabihin ni Leon Shao ay iniba na lamang ng hangal na prinsipe ang kanyang tanong at sinabi kung nasaan na ang kanyang gwardiya na si Lord Yu. Sumagot si Leon Shao na hindi siya ang hanapang ng nawawalang aso kaya naman wag na siyang gambala pa ng hangal na prinsipe. Hindi nagustuhan ng hangal na prinsipe ang inaasta ni Leon Shao dahil ito lamang ang nakagawang bastiusan siya ng ganito. Naisa ng paslangin ng prinsipe si Li Yun Shao subalit nang subukan niyang magpalabas ng kanyang enerhiya ay agad itong nawala dahil sa formation. Tinuwanan siya ni Li Yun Shao dahilan para lalong minus ang hangal na prinsipe. Nilabas ng hangal na prinsipe ang kanyang 6 tier Zuan weapon at agad na sinugod si Li Yun Shao subalit bago pa man ito makalapit ay kinulong siya ni Li Yun Shao ng maraming mga espada sa pamamagitan ng formation. Nilapitan ni Li Yun Shao ang hangal na prinsipe at sinabi kung hindi ito titigil ay isusunod niya ito kay Zhou Yushan at agad na papaslanggan kahit na isa pa siyang prinsipe. Napuno ng takot ang buong katawan ng prinsipe at sa isip-isip niya ay mukhang hindi nagbibiro si Li Yun Shao at seryoso ito sa kanyang mga sinabi. Binalaan ni Li Yun Shao ang hangal na prinsipe na sa susunod na mangyari ito ay malalagutan na lamang ang prinsipe nang hindi niya nalalaman. Napuno ng galit ang prinsipe dahil ito ang kauna-unahang pagkakataon na maramdaman niya ang ganito. Maya-maya ay napasuka siya ng dugo sa sobrang galit kaya e eh sinumpa niya si Leon Shao. Nagtungo si Leon Shao sa isang silid kung saan naruroong kanyang makakasama na mamamahala sa gaganaping auction. Pagkapasok na pagkapasok ni Leon Shao ay tinanong nila agad ito kung nakahanda ba si Leon Shao sa maaring mangyari dahil sa ginagawa niyang panggugulang sa mga nais sumali sa auction. Dagdag pa nila na masyadong malaki ang isang milyong primordial stone para lamang sa entrance fee at natitiyak nila na sa oras na mawala ang formation ay babalikan ng mga ito si Li Yun Xiao. Imbis na matakot si Li Yun Xiao sa mga paalala nila ay ipinaalam pa ni Li Yun Xiao na bukod sa entrance fee para makapasok sa auction ay may isa pang babayaran nagmanganais sumali sa auction na isa pang milyong primordial stone. Nang marinig ito ng kanyang mga kasama ay labis ang kanilang pagkabigla dahil hindi sila makapaniwala sa sobrang kahapitan ni Li Yun Shao. Sa labas ng Marshall Flame City ay nagsimula nang magpapasok sila mani ng mga nais dumalo at may dalang pangbayan. Sa hindi inaasahang pangyayari ay may isang nais pumasok na kakilala ni Manny. Isang martial artist ang nag ng bayad kay Manny sabay tumawa at minaliit ang kasalukuyang katayuan ni Manny. Sinabi ng martial artist na sa isang taon na hindi niya nakita si Manny ay dito niya lang pala makikita ito at labis siyang nadismaya dahil isa na lamang itong gwardiya sa isang maliit na lungsod ng Southern Region. Sa umpisa ay apektado pa si Manny subalit kinalaunan ay kumalma na siyang muli at hindi na lamang ito pinansin para hindi na lumaki pa ang gulo. Tinanong ni Commander Shaw kung sino ang lalaking nakausap ni Mani, na agad namang sinagot ni Mani ng may malungkot na ekspresyon at sinabing dati niya itong elder brother subalit hindi na ngayon. Bagamat mahal ang entrance fee ay napuno pa din ang loob ng Marshall Flame City subalit nang makapasok sila sa loob ay labis ang kanilang naramdamang galit dahil nalaman na nila na kailangan pa pala ulit nilang magbayad ng isang milyong primordial stone para makasali sa gaganaping auction. Hindi makapaniwala ang mga kasama ni Leon Xiao na tinutuon ito ang kanyang mga sinabi. Batid ni Leon Xiao na sa kanyang ginawa ay magdudulot ito ng matinding galit sa maraming martial artist subalit malakas ang loob niya na gawin ito sa kadahilanang ang martial path na kanyang nilalakaran ay labanan ng lakas. Dagdag pa niya na sa kasalukuyan ay siya ang pinakamalakas sa loob ng Martial Flame City kaya naman wala siyang dapat alalahanin hanggat naririto sila sa loob ng Array. Ilang sandali pa ang lumipas ay nagsimula na ang auction at laking gulat ni Shu Luya nang makita niyang ang Tianyuan Commerce Guild ang namumuno sa gaganaping auction na sinusuportahan ng Thousand Treasure Tower at Alchemist Association. Maya-maya pa ay lumabas na ang isang matanda na nagpakilalang Mr. May na siyang mga ngasiwa sa pag-analisa ng mga produkto at kristal na lalabas sa auction. Sa unang produkto ay nilabas agad nila ang sampung piraso ng kristal at kitang kita sa mukha ng mga martial artist na labis ang kagustuhan na mapasakamay nila ito kaya naman nagpapataasan sila ng kanilang mga bid. Sa loob ng VIP room ay naroon sila Li Yun Shao habang pinapanood ang nagaganap na auction. Ang ilan sa kanila ay paulit-ulit na pinapaalalahanan si Li Yun Shao subalit hindi naman ito nakikinig. Ilang sandali pa ang lumipas ay sumunod ng ma-auction ang item ni Master Billy na isang six-tier compound suan artifact. Kuminang ang mga mata ng mga martial artist at pinagkaguluhan din ito. Sa tinagal-tagal na panahon ay ngayon na lamang ulit nagkaroon ng ganitong item sa auction ng Southern Region kaya naman labis ang pagkakagulo ng mga bidder mapasa kanila lamang ito. Makalipas ang ilang sandali ay mayroon ng nanalo ng item ni Master Billy at nabili ito sa halagang apat na pong primordial stone. Ilang oras lamang ang nakalipas ay natapos na din ang auction at kitang kita sa mga mata ng mga dumalo na naubos ang kanilang mga dalang kayamanan. Habang ang mga martial artist sa labas ay nanghihina ay sobrang saya naman ni Leon Xiao kasama sila Master Billy dahil ang kanilang auction na isinagawa ay nakalikom ng 10 bilyong primordial stone. Si Leon Xiao ay agad ding nagpaalam sa kanilang lahat at nagtungo sa kanyang silid para muling mag-ensayo. Ipinagbigay-alam nito na lalabas na lamang siya pagkaoras na ng pagbubukas ng Mount Miro. Sa loob ng World God Monument kung saan nakalagay ang Domain of Fire ay nagtungo si Leon Xiao para asikasuhin si Lord Yu. Pagkakita na pagkakita ni Lord Yu kay Leon Xiao ay agad niya itong tinanong kung kailan balak ni Leon Xiao na palayain siya. Sumagot si Li Yun Shao na wag umasa si Lord Yu na makakalaya pa siya sa kanya dahil alam na ni Lord Yu kung gaano kalakas ang World God Monument at kung makakalaya ito ay tiyak na mababaliktad ang mundo ni Li Yun Shao kung kakalat ang kakayahan ng World God Monument. Nangako si Lord Yu na hindi niya ipagkakalat ang kakayahan ng World God Monument subalit hindi ito pinaniwalaan ni Li Yun Shao dahil ayaw niyang isugal ang kanyang buhay para lamang sa isang pangako ng Martial Emperor. Dahil ang Mount Miro ay darating na sa loob ng dalawang araw ay hindi na maaring manatili si Lord Yu sa loob ng World God Monument. Ang Mount Miro ay mayroong mahigpit na restriction kung saan hindi nito pinapayagang makapasok ang mga matatandang martial artist na edad 51 pataas kaya naman palalayain niya panandalian si Lord Yu. Subalit sa takot na baka tumakas ito ay balak ni Leon Shao na lagyan ang katawan ni Lord Yu ng kagayang sumpa na taglay ni Elder Doon. Sa ganitong paraan ay babagsak ang cultivation level ni Lord Yu at malabo na itong makatakas pa. Abangan sa susunod nating kwento ay ang pagbubukas ng Mount Miro na siyang kabilang sa limang mystic realm ng kontinente. Sa pagpapatuloy din ng kwento ay masasaksihan natin ang mga matinding labanan sa pagitan ni Leon Xiao at ng mga disciple na mula sa iba't ibang malalakas na forces sa buong kontinente. Mahalagang paalala sa aking mga taga-subaybay na dito muna magtatapos ang ating araw-araw na kwentuhan patungkol sa kwento ni Leon Xiao sa kadahilan ng ubos na ang maari nating ma-translate sa Tagalog. Ang susunod nating video ay nakadepende sa kung kailan maglalabas ng bagong chapter ang website na aking sinusubaybayin. Kadalasan ay naglalabas sila ng dalawang chapter kada linggo kaya naman nasahan nyo na linggohan na lamang ang ating video patungkol dito. Sa mga nakasubaybay sa aking mga kwento ay asahan nyong bukas o sa makalawa ay sisimulan na natin na mag-upload muli ng panibagong kwento na kagaya din ng ating bida na si Leon Xiao kung saan nagtataglay din ang susunod nating bida ng katapangan kaalaman at karanasan sa pakikipaglaban na nakuha niya lahat sa nakaraan niyang buhay. Muli nagpapasalamat ako sa walang sawa niyong suporta sa akin at sana patuloy niyo pa din akong suportahan sa mga susunod pa nating mga video.